Ipangag na kami kadi, o pastor iti Israel, dinggen na kami, sika ang mangidaldalan iti arban mo. Sika si tutugaw iti tronom iti rabaw dagiti kerubim, ipakitam tayat mo kada kami, tribut ni Ephraim, Benjamin, kan Manases. May nga ubas iti inruar mo iti Ehipto, pinaksyat mo dagiti sabsabali a nasyon ket imulam iti dagada. Dinalusam ti maysa di sua paka imulaan na, nagpaunag dagiti ramot na, di makal ti ubas ket nagsaknap iti entero adaga. Linungan na dagiti turod ken dagiti natayag a sedro. Di manon dagiti sanganay ti taaw Mediterranean, rimong buaging ga iti nakadanon iti karayan. Apay arinibam dagiti alad na, nawayan dagiti aglabas amang puros iti bunga na. Subsuban kan badabadakan dagiti alingo, dagiti atap nga animal, sumrekdan ngagkaan. Kasya na kami umanakabalin amin na Diyos, tanawagan na kami manipod langit ken umay mo sa lakniban to'y kaubasam. Umay mo ispalan, daytoy mula nga intukit mo, daytoy naganos nga ubas, a pinadakkal mo analang to. Pinuuran dagiti kabusor mi ket pinukanda, ket ipungtot mo dadaelem ida. Dagiti tattao pinilim, taginayunan kan sa laknibam, ti pinapigsam a nasyon, inka sa lakniban. Saan da kanton a panawan, taginayon na kami ket idaydayaw da ka. O Apo Diyos, ang manakabali namin, isubli na kami kadi, iparangarang mo ti panagayat mo, tapno may salakan kami. Himno ti panagdayaw naragsakak nga agsarbi. Naragsakak nga agserbikan Kristo, naragsakan o naragsak, at atanakan raguan asudi, ngagserbi ti ari. Panagserbikan kwa na, naidatuntoy biyak ko, naragsakakan natal na nga agserbi ken Kristo. Naragsakak nga agserbi ken Kristo, naragsakwan o naragsak, rigat man when unam ay nga agserbi, Jesus ko nga ari. Panagserbikan kwa na, naidatuntoy biyak ko, naragsakakan natal na nga agserbi ken Kristo. Naragsak ti panagserbikan Kristo, naragsakwen o naragsak, di nabilag at akyat na't pagtalkak, nagserbikan Kristo. Panagserbikan kwa na, naidatuntoy biyak ko, naragsakakan natal na nga agserbi ken Kristo. Naragsak ti agserbi awan buteng, narasakwen o naragsak, jay langit madamdama itay dumteng, jay napintas at aeng. Panagserbikan kwa na, naidatuntoy biyak ko, naragsakakan natal na nga agserbi ken Kristo. Magkararag tayo. Managparabor ken managayat nga Dios agyaman kami wapo iti dayti nga kanito nga isut impaay mo iti biag ti tumunggal may sakada kami. Tamanipod wapo iti panakabalin mo, ada kami iti balay kararag mo tapno agdayaw ken ka. Manipod kadagiti bendisyon nga isu iti ipapaay mo kada kami iti inaldaw-aldaw. Iti dayti gorod nga agsapa wapo dawaten mi iti panangidalan iti Santo Espiritum iti biag mi nang nangruna wapo iti mensahero mi iti dayti nga agsapa. Si kakadit agtultuloy nga mang bendisyon ken kuana ken kastamot kada kami nga agdengeg. Mamati kami wapo nga dagitoy nga
mensahe ket mangted kanya mi uapo iti inspirasyon iti agtultuloy nga panagserbimi ken ka iti na pisikalan ken iti na espirituan. Maminsan pa iwapo dumawat kami iti pamakawan kadag iti nagbasulan mi iti padami nga tao nang nangrunay iti sangwanam. Iti amin nga panagdayaw ken iti panagserbi ket isublimi ken ka as ipupuso ken siraragsak iti daytoy nga agsapa. Itinagan mo agkararag kami. Amen. O Diyos kay langit, dayawen ka, paghayam ka di, isuti dumteng, paghayatam lang pagyagan mi, kasi diya'y langit, ito'y dagang. Itdem kadakam, itnangaworas, pagtaraon mi, itinaldaw, paghawanen na, kantibasul mi, paghawanen mi, et padami. Adut sulisog, idalanakam, isalakan na, kam kinadakes, ipagayam pa, nakabalingken, dayaken kaku, ukwamami. Good morning! Ayun, no? Naimbang nagsapa kada taming kakabsat. Magandang umaga po sa ating lahat. Kumusta po kayo? Medyo matagal tayong hindi nagkita. Wala ako ng 1 linggo. Sa lahat po ng mga nanalangin para sa amin at tumulong sa amin sa panahon ng aming pagdadalamhati dahil sa pagpanaw ng aming matanda sa aming magkakapatid, salamat po. Sabi ko nga, sa Ilocano, makaykawa. Ano yun sa Tagalog? Nakakapanibago. Ngayon, ako na ang pinakakuya. Bilang second to the eldest. Or second eldest in the family. Mahigit 1 taon lang ang pagitan nila ni Mama. Ganun din nung kay Papa saka yung isa naming kapatid. Mahigit 1 taon din ang pagitan nila. Kaya sabi ko, sana wala nang susunod pa. Malayo. Malayo. Anyway, kada kayo at timulong, nangikarkararag kada kami, agyaman kami unay kakabsat. Di ko in-expect, Sunday evening, dumating si Kuya June doon sa bahay. Pagkatapos ng meeting dito, nagbiyahe sila. Nagulat ako, tumatawag si Jovi. Tinatanong kung saan ang bahay namin. Nandun na pala sila sa tapat ng simbahan natin doon sa Narvacan. Salamat po. At sa mga pumunta, libing,
Sina Kuya Jimmy, sina Basang, Ate Marlene at Teacher Ethel. At sa inyo na alam namin na kasama kami sa inyong mga panalangin. Thank you so much. Friends, may mga ilang paalala lang po tayo. Nasa anniversary week na po tayo. Ang Agosto pong ating anniversary month, pero ngayon ang simula ng ating anniversary week. Kung kaya't nagsimula na po kaninang umaga ang 7-day dawn prayer. Ano ibig sabihin nun? Tuloy-tuloy na po yung ating dawn prayer sa loob ng isang linggo. Nagsimula kanina hanggang sa Sabado, alas 5 po ng umaga ang ating dawn prayer. Yun nga lang po, mula bukas hanggang Sabado, hindi po tayo online. Gaya ng ginawa natin ng mga nakaraang taon, ang 7-day dawn prayer hindi online. Kaya inaanyayahan namin kayo na physically dumalo sa ating dawn prayer. Ano ba ang purpose ng ating dawn prayer? 1 week dawn prayer. Para po ipanalangin ang katagumpayan ng ating 127th church anniversary. At syempre, para din sa mga prayer requests ng iba pang mga kasama natin. Pero ang main na purpose ng ating dawn prayer ay for our church anniversary. Kung pwede nga prayer and fasting, kaya lang, ang tradisyon natin, prayer and feasting. Bakit? Kasi tuwing after dawn prayer, mayroong breakfast. Muli po, inaanyayahan namin kayo sa ating week-long or 7-day dawn prayer. Nagsimula na kanina, magpapatuloy bukas hanggang sa Sabado. Sa sunod na linggo, next Sunday, joint service po tayo. Alas 9 po ng umaga. Bakit? Ano bang okasyon sa sunod na linggo? Anniversary, yes. Anniversary na po natin sa linggo. Alas 9 po ng umaga, 127th Church Anniversary. Palakpakan natin ang Panginoon. Wow! Woo! Sino na po dito ang kasing edad ng simbahan? Kung meron, bibigyan ni Kuya Jun ng 127,000. Sayang. Sayang, Kuya Jun, no? Walang 127. Kung yung mga naka-reach ng 100 years old, may 100,000. Sa mga kasing edad ng simbahan, bibigyan sana namin ng 127,000 eh. Dahil wala, tayo ang magbibigay. Ito po yung ating replica envelope. I believe lahat tayo meron na nito. Pero kung wala pa kayo o na di nyo mahanap kung nasaan, marami pa po doon sa ating mga lalagyan ng ating mga liturgy, printed liturgy, dito sa entrance na to at sa harap na ating simbahan. Mamili po kayo kung anong denomination ang gusto nyo. 20, 50, 100, 200, 500, 1,000 times 127. Kasing edad ng ating simbahan. Pero kahit na ganito ang nakalagay po dito sa ating replica envelope, hindi naman nangangulugan na required kung di naman natin kaya.
kung ano po yung galing sa puso natin. Alalahanin lang natin, mga kapatid, na ang panukat na gagamitin natin sa Panginoon, yun din ang panukat ng pagpapala na ibibigay sa atin. The measure that we use will be the same measure that God will use for us. Pangalawa, ang ating pong speaker ay si Bishop Rodel Akdal mula sa Baguio Episcopal Area. Kaibigan po natin yan. Next, balik tayo. Huwebes, midweek service. Pero hindi po ordinaryong midweek service ang mangyayari sa darating na Huwebes, mga kapatid. Sa oras ng 6:00 ng gabi, ito po yung ating revival and healing night. Ang pakiramdam nyo ba medyo malungkot kayo ngayon? Medyo down na down kayo spiritually? Medyo exhausted? Parang pagod na kayo? Lalo na sa paglilingkod o di kaya sa gawain niyo sa bahay, sa trabaho, sa opisina, sa paaralan? Inaanayahan namin kayo sa ating revival and healing night. Sa darating na Huwebes po ito, 6:00 ng gabi. Meron ka bang dinaramdam na sakit ngayon? Inaanayahan namin kayo sa ating revival and healing night. Let us offer unto the Lord all those burden, all those sickness, and ask for healing. This coming Thursday, 6:00 po ng gabi. Ang ating pong revivalist ay si Dr. Menre Mendillo. Dati po nating pastor dito at ngayon ay pastor sa Children of the Kingdom Church sa Valenzuela. And then, yung huling linggo ng buwan, ang pinakaantay ng ating choir. Christine, meron bang promotional video ang ating choir para dyan? Nakita ko sa ating Facebook, meron eh. Ito po yung ating anniversary cantata. God with us. God with us. 9:00 pa rin po ng umaga yan, joint worship, pero meron pong dawn prayer. Sa linggo, wala pong dawn prayer, pero sa 31, meron po tayong dawn prayer. And then, sa oras ng 9:00, ito po yung ating kantata sa pangunguna po ng ating koro. Kasama ang kanilang patnugot si Brother June Velasco. Para sa iba pong mga announcements, antabayan lang po natin yung ating mga yung ating Facebook page at ating mga group chats. Samantala, pwede bang malaman kung may mga bagong mukha o may mga first-timers sa ating pagsamba ngayon? Tingnan nga po ninyo yung mga katabi, yung mga nasa harapan nyo at nasa likuran nyo, kung bagong mukha yan. Wala po. Ating tinatawagan ngayon, lahat ng mga nagdiriwang na nakarawan sa lingkong ito. Do we have any birthday celebrators with us? We have Juan Miguel Gonzalez, si Joe Mike, Zelna De La Rosa, Jenny Liniap, Doc Jeneline Gomez Sedutan, Ruel Navarro, Starlane Landingin, Margela Abejera, Gloria Cruz, Rodelia Abejera,
Paratis Caridad Victor Ong. Meron pa po bang ibang mga nagdiriwan na kalang birthday sa linggong ito na nandito ngayon? Wala po. Sige. Kung wala, ating tawagin ng mga bata para sa kanilang handog sa Panginoon. At i-request natin si kapatid na Zenny na siyang manguna sa panalangin pagkatapos para sa mga bata.
Sige po, lahat po ng mga bata. Wow, ang saya. Imagine, mga bata pa sila pero puspusan yung kanilang pagpupuri at pagbibigay ng talent para sa kapurihan ng ating Panginoon. Sige po. Pakitaas po natin ang ating kanang kamay para sa kanila at tayong lahat ay manalangin. O mahal naming Panginoon, Diyos na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat, Panginoon, sa mga batang ito na sa ngayon, Ama, ay nakaluhod sa inyong harapan. Maraming salamat, Lord, sa time na ito na nakalapit po kami ng malaya sa inyong harapan, Panginoon, para magbigay pasasalamat sa mga batang ito na sa kanilang murang edad, Panginoon, ay nasa kanila yung kasiglahan at commitment para maglingkod sa inyo. Gamitin ang mga talent na ibinigay niyo po sa kanila, Panginoon. Thank you, Lord, na sa kanilang murang edad ay naroon, Panginoon, na willing silang ibigay yung essence ng stewardship, Panginoon, na gusto niyong mangyari para sa kanila, sa ikalalaganap ng inyong iglesia, Panginoon. Lord, patuloy niyo nga pong ingatan ang mga batang ito, lalong-lalo na sa kanilang pag-aaral. Bigyan niyo po sila, Panginoon, palagi ng knowledge and wisdom. Bigyan niyo rin po sila, Panginoon, ng sapat na kalusugan sa araw-araw nilang buhay at maging pagpapala po ng Panginoon ang bawat isa sa kanila, sa kanilang buong pamilya. Bless niyo po sila, Panginoon, at maging sila na ang tatayo bilang mga leader ng iglesyang ito pagdating ng panahon. Lord God, ang blessing na aglapla po sana no Apo, ibuhos mo po sa kanila upang sila, Panginoon, ay patuloy na maging channel ng blessings na nagmumula sa inyo. At sa kanilang paghayo, Panginoon, nawa ay daladala nila ang sigla ng buhay at maging kasiyahan sila, Panginoon, ng kanilang mga tahanan. Ito po ang panalangin namin sa tanging pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. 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 Thank you. Salamat po. And thank you, kids. Panakaiba sa iti nasanto na surat ang masarakan iti daan na tulag, iti Isaiah chapter 5 verses 1 to 7. Dumngeg kayo, takantayek daytoy akanta, kanta iti gayem ko, ken iti kaubasan na. At da iti kaubasan iti gayem ko, iti nakadamdam eg aturod. Kinali na iti daga ket inikkan na amin abas batuna, napili ken kasaysayaatan nga ubas, dagiti imula na. Nagbangon ti tore a pagbantayan na, ket agkali iti abot a pagpespesan na. Inuray na iti panagbunga dagiti mula na, ngem naalsem amin dagiti ubas idi maluumda. Ita, kunat igayem ko, da kayo nga agnaed iti Jerusalem ken Juda, anya iti makunayo a maipapan kanyak ken iti kaubasak. Inaramid ko amin a pagsayaatan iti kaubasak, apay nga rod a nagbunga iti naalsem asaan akas iti nasamit, haninamnamak. Kastoy iti aramidek iti kaubasak, ikatek dagiti mula apan nakaalad na, ribaek iti bakod na ken bayak nga araben, ken payat-payaten dagiti atap nga animal. Bayak nga agkorautan, jak arbasan dagiti ubas wenno kalian dagiti puunda. Bayak akumutan dagiti sisiitan amula ken kalkalunay, jak ipalubos a matuduanda. Ti Israel iti kaubasan ni Yahweh, aman nakabalin amin, dagiti taga Juda iti ubas nga imula na. Ninamnaman na naimbag iti aramidan na, ngem panagpapatay ket ti inaramid na. Ninamnaman na analintag iti aramidan na, ngem imawag iti hustisya dagiti indadanesda. Iti sao iti Apo.
Naragsaka sa rita, dahil di panagbiag na. Ni Kristo ken gloria na, pinti madayat na. Patgek abal baliksen, biag na ululiten, taisod pudnulan, awan ti sa panin, amangan nagsayat, amaibut-butat nagdadalo sa panagbiag ni Jesus na ayat. Ti Ebanghelyo según kan San Marcos kan San Lucas. Mark chapter 10. Kung sino sa inyo ang gustong maging dakila, dapat mag-serve siya. At kung sino ang gustong mauna ay dapat maging alipin na lahat. Kasi hindi dumating ang Son of Man para pagsilbihan siya. Dumating siya dito para magsilbi at ibigay ang buhay niya para iligtas ang marami. And Luke chapter 12. Dumating ako para sunugin ang mundo, at sana nag-aapoy na ito. Ibabaptize ako sa isang mahirap na pagsubok, at hindi ako mapalagay hanggat di pa ito natatapos. Akala niyo ba dumating ako para magdala ng kapayapaan sa mundo? Sinasabi ko sa inyo, hindi kapayapaan ang dala ko, kundi pagkahiwa-hiwalay. Mula ngayon, mahati ang 5 members ng pamilya. 3 laban sa 2 at 2 laban sa 3. Maglalaban-laban sila. Tatay laban sa anak na lalaki, at ang anak na lalaki laban sa tatay. Ang nanay laban sa anak na babae, at ang anak na babae laban sa nanay. Ang mother-in-law laban sa daughter-in-law, at ang daughter-in-law laban sa mother-in-law. Sinabi din ni Jesus sa lahat ng tao, pag nakita niyong kumakapal na ang ulap sa west, sinasabi niyo agad ng uulan at nangyayari nga. Pag umihip ang hangin sa south, sinasabi niyong iinit at nangyayari nga. Mga plastic, kaya niyong alamin ang lagay ng panahon sa pagtingin sa langit at lupa, pero hindi niyo alam kung anong ibig sabihin ng mga nangyayari ngayon. Mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Ayaw ka o apos.
Thank you, choir. Lead Me, Lord. Isang komposisyon ni Maestro Arnel Depano ng Kamuning UMC. At yung areglo na ginamit ay yung yung arrangement ni Kuya June Velasco, ating choir director. Ang alam ko, Kuya June, parang na publish na yan. Or dito lang ginamit yan. Parang may nakita kong ganyang arrangement eh. At kayo yung nandun na nag-arrange. Once again, good morning! Ang puso ng paglilingkod, pamana ng lingkod na hari. A heart of service, the legacy of the servant king. Mga kapatid, sa pagdiriwang po ng ika-127 anibersaryo ng ating simbahan dito sa NACS, hindi lang tayo nagbabalik tanaw sa mga pangalan at petsa at sa mga kaganapan. Iti panangrambak tayo ti may ka sa ngagasod kan 27 nga anibersaryo ti iglesia tayo, santay la alagipwen dagiti nagnagan, dagiti petsa kan dagiti napasamak. Iti dayta nga 127 years. Tinitipon tayo ng Diyos upang muling kilalanin ang ating DNA. Sa mga estudyante, alam na alam nila to, yung kanilang DNA. Lalo na sa biology. Tinitipon tayo ng Diyos upang muling kilalanin ang ating DNA bilang mga alagad. Mga taong nagmamahal, naglilingkod, at namumuno ayon sa larawan ng ating Panginoong Jesus. Disciples who love, serve, and lead the way that Jesus did. Ano nga ba ang tema ng ating anibersaryo ngayon? Christine, paki-flash nga ulit. Ano ang theme ng ating anniversary? Generations on Mission. Pakibasa nga po ng malakas. Disciples who love, serve, and lead. Ito po yung ating DNA bilang mga alagad. Mga alagad na nagmamahal, naglilingkod at namumuno, gaya ng ginawa ni Jesus. At ito yung ating misyon. Generations on Mission. Hindi lamang po ito isang slogan. Ito ay pamanang dugot laman mula sa isang lingkod na hari. Sa Mark 10 at Luke 12, hinahawi ni Jesus ang belo ng karaniwang pag-isip at pinapakita ang tunay na mukha ng kapangyarihan at paglilingkod. Ang kanyang sariling mukha may bakas ng alikabok, pawis, dugo, at pagdurusa. Ngayong anibersaryo, tayo yaanyayahan hindi lamang sa paggunita, kundi muling pagtatalaga sa puso ng paglilingkod na kanyang inihabilin. Sa Mark 10:43 and 44, makikita natin dito ang tunay na lakas. Ti pudno kinapigsa. Ti pudno bilag. Panakabalin. Babaan iti panagpakumbaba. Ang tunay na lakas, kapangyarihan sa pagpapakumbaba. Sinabi ni Jesus, ang sino mang siyang ibig maging dakila sa inyo,
ay dapat maging lingkod sa inyo. Whoever wants to be the great must be the servant of all. Mga kapatid, ito'y hindi lamang isang ordinaryong payo. Ito ay radikal na pagbabaliktad ng mundo. Habang ang sanlibutan ay sumisigaw ng umunlad ka, paghariin mo ang sarili mo, umangat ka, maging makapangyarihan ka. Ang bulong naman ng haring si Jesus, magpakababa ka, maglingkod ka, para sa kapakanan ng lahat. Mga kapatid, si Jesus mismo, ang hari ng mga hari, ay hindi pumunta upang paglingkuran, kundi upang maglingkod. Ano ang kanyang trono? Hindi po ginto, kundi isang krus. Ano ang kanyang korona? Hindi po ito puno ng mga brilyante, kundi koronang tinik. At ang kanyang paghahari, hindi siya pinaglilingkuran, kundi siya ay naglingkod. Umabot pa sa siya ay naghugas ng mga paa. Pakinggan natin ang lagutok ng balakang ni Kristo habang siya'y yumuyuko sa harap ng kanyang mga alagad. Isipin natin ang bigat ng kanyang mga kamay habang hinuhugasan ng mga paang marurumi sa alikabok ng mundo. Tingnan natin ang mukha ng dakila sa mata ng Diyos. Hindi ang CEO sa kanyang penthouse, kundi ang ina na nagpupuyat sa may sakit na anak. Hindi ang politiko sa entablado, kundi ang kusinero sa feeding program na namamahagi ng pagmamahal sa bawat platong mainit. Hindi rin ang pastor sa pulpito, bagamat mahalaga ito, kundi ang matandang lalaki o babae na tahimik na naglilinis ng banyo ng simbahan pagkatapos ng pananambahan. Ito ang tunay na kadakilaan. Sa pagdiriwang natin ito, mga kapatid, ito ang hamon sa ating lahat. Sino ang tunay mong pinaglilingkuran sa araw-araw? Sino ti pagserserbiham iti inaldaw? Paano mo ibinababa ang iyong sarili? Ngayong ika-127 taong anibersaryo na ating simbahan, gawin natin itong taon ng pagpapakumbaba. Aramidin tayo dahitoy atawan ti panagpakumbaba. Kusa tayo maghanap ng mga lugar kung saan tayo'y makapagpapakumbaba. Sa ating tahanan, sa pamagitan ng pag-uuna sa pangangailangan ng asawa, anak, magulang, kesa sa sariling kagustuhan. Sa simbahan, sa pamagitan ng pagboluntaryo sa pinakamababang gawain na akala mo'y hindi pinapansin. Sa komunidad, sa pamagitan ng pakipag-usap sa mga taong kinakaligtaan ng lahat. Ang pagpapakumbaba ay hindi kahinaan. Ito ang pinakamalakas na puwersa ng kaharian. Pangalawa, sa Lucas 12:49-50, makikita natin dito ang apoy na nagtutulak. Paglilingkod na nag-aalab sa pag-ibig. Service that is flaming with love. Sabi ni Jesus, ako'y naparito upang maghagis ng apoy sa lupa. Nako, grabe no? Imayak dito'y tapno. Agibatuak iti apoy, dito'y daga. I came here on earth to throw flame.
Dalawang bagay po sa Gospel according to Luke, may dalawang bagay na sumisimbolo ng apoy. O dalawang bagay ang sinisimbolo ng apoy. Una, apoy na tumutupok, consuming fire. Pangalawa, apoy na naglilinis, cleansing fire or purifying fire. Mga kapatid, hindi lamang ito apoy ng pagbabagong damdamin. Ito ay apoy na nag-aalab ng pag-ibig na hindi mapakali hanggat hindi naisa sa katuparan ang kalooban ng Ama. Ang apoy na sinasabi ni Jesus dito ay, na kanyang ibabato ay, sana magkaroon tayo ng alab o nag-aapoy tayo sa paglilingkod. Nag-aapoy tayo sa paglilingkod na hindi tayo mapakali hanggat hindi natin nagagawa ang kalooban ng Diyos. Hindi tayo mapakali hanggat wala tayong natutulungang isang tao sa isang araw. That's intentional discipleship. Dahil si ka mismo ti rumwari, o nagtipbalay mo, tapno, agsapol ka ititulungam. Yung ikaw mismo ang lalabas sa iyong bahay, lalabas sa iyong opisina, upang sa ganun ay maghahanap ng taong iyong tutulungan. Hindi yung ikaw ang mag-aantay ng hihingi ng tulong. Ang tanong, nagagawa ba natin yun? Tayo ba yung lumalabas sa ating tahanan upang maghahanap ng tutulungan o nag-aantay lang tayo ng hihingi ng tulong sa atin? Generations on mission, disciples who love, serve, and lead. Alagad na nagmamahal, naglilingkod, namumuno. Nagmamahal, nag-aapoy sa pagmamahal at paglilingkod. Tulad ng sinabi ko, dahil sa ikaw ay nag-aapoy sa pagmamahal at nagpaglilingkod, hindi ka mapakali kapag wala kang natulungang isang tao, at least isang tao sa isang araw. Intentional discipleship. Parang hindi kompleto ang araw mo kapag wala kang natulungan at least isang tao sa isang araw. Yung feeling mo guilty ka kapag wala kang natulungang isang tao sa isang araw. Madaling sabihin, pero actually mahirap gawin. Di po ba? Nung ako'y nangunguna or nung sinimulan ko ang Covenant Discipleship Group or CDG, isang discipleship group ito, sa dati kong destino, hinati ko yung mga kababaihan kasi kababaihan at kalalakihan ang hawak ko. Yung mga kababaihan, hinati ko sa 3 grupo. Kasi marami sila. Tig-12 sila. At silang, yung bawat grupo, mayroon akong inassign na discipleship leader or discipler. Yung sa tingin ko ay kaya na niyang manguna. Tapos, anong pa? Meron silang covenant. Kaya nga, covenant discipleship group eh. Hinayan ko silang magsabi kung ano yung gusto nilang ilagay sa covenant. Yung lahat sila sumasang-ayon. Pero may batayan. Acts of mercy, acts of piety, acts of mercy. Acts of piety. Ano yung mga bagay-bagay na
dapat nilang gawin upang sa ganun ay mas mapalalim pa ang kanilang pananampalataya at pagmamahal sa Diyos. Yung iniligay nila magbabasa ako ng Biblia araw-araw. At least 1 chapter a day. Tanong ko sa kanila, sigurado kayong kaya yung gawin yan, ha? Opo, pastor. O, sige, lagay natin. Every Sunday, ako'y magsisimba. Sigurado yan, ha? 52 Sundays a week. Opo, pastor. O, sige, lagay natin. Palagi akong mananalangin. Teka, ako. Palagi, ilang beses sa isang araw yan. Dapat specific. At least 3 times a day. O sige, mananalangin ako at least 3 times a day. Tapos bigla ko naalala, teka, parang sa kainan lang yun, ha? Mananalangin sa agahan, tanghalian, hapunan. Naisahan yata ako ng mga kababaihan, ha? Sabi ko. Sa bagay, sabi nila, at least 3 times a day. O sige, lagyan natin. Ano pa? Dadalo ko ng Bible study. O sige. O, acts of piety yun. Acts of mercy. Yung gagawin mo para sa iba. Alam mo, ang isa, sabi niya, hindi ko na aawayin ang aking asawa. Kasi, lagi niyang inaaway yung kanyang mister. Sisikapin kong kapag may galit ako sa kanya o di kaya sa anak ko, hindi ko palalampasin ang araw na hindi namin napag-usapan. Dapat nawala na yung galit ko bago ako matulog. Pangalawa, dapat may matulungan akong isang tao sa loob ng isang linggo. Wow. Honest sila. Bakit hindi araw-araw? Pastor, hindi naman ako lumalabas sa bahay araw-araw, sabi nila. O sige, at least isang tao sa isang linggo, islista natin. At may iba pa. Pagkatapos naming ilista lahat yun, lahat po sila pipirma. At sa baba nun ay yung pirma ko bilang pastor. Anong ibig sabihin nun? Isa itong kasulatan na sila'y nangangako na gagawin nila ang mga to. At sa weekly na gathering nila, sila'y magre-report. Halimbawa, si Ate Au, yung mga nilistang yun ng lahat na pag-usapan, na pag-agrihan, na pagkasunduan na gagawin, ire-report niya. Mga kapatid, ako'y humingi ng dispensa kasi nakaligtaan kong magbasa ng Biblia nung Martes. Yun lang. Kung ano yung hindi niya nagawa, yun ang ihihingi niya ng dispensa. Hindi na niya sasabihin kong, alam nyo, nung Miyerkules, abang ako'y nandun sa footbridge, may nakita akong mag-ina. Kawawang-kawawa, binigyan ko sila ng tinapay at pera. Hindi na yun. Alam niyo kung bakit? Kasi may tendency na pwedeng magyabang. Ang pinapareport ko sa kanila ay kung ano yung nakaligtaan nila sa kanilang covenant. Alam nyo, may isa sa kanila nagsabi, alam mo, pastor, kahapon nag-away kami ng aking asawa. Alam mo, naalala ko yung covenant natin. Dahil may covenant ako, na hindi ko talaga awayin yung mister ko. Nanahimik talaga ako. Nanibago yung asawa ko. Tapos, galit na galit ako pero
Dahil may covenant ako, natutunan kong pigilan yung galit. At bago matapos ang gabi, or bago kami natulog, kami magkasundo na. Wow! That's intentional discipleship. Nangyayari yan, mga kapatid, sa Covenant Discipleship Group. Bagay na gusto kong mangyari sana sa atin dito. Bagay na gusto ko sana mangyari sa atin dito. Kung yung ibang mga grupo, may mga D groups or discipleship groups, sa Simbang Metodista meron din. Actually, tayo ang nauna sa mga ganyan. Di ko lang alam kung bakit biglang nawala sa atin yun. Ito yung gusto nating ibalik sa simbahan. Hanggang sa yung isa naman sabi, alam mo, Pastor, para hindi ako mapakali na, tama ka nga, hindi ako mapakali na, wala akong matulungan sa isang linggo. Kaya sinasadya ko lumabas para maghanap ng tutulungan. And then, after 3 or 4 months, sabi niya, alam mo, Pastor, para hindi na ako kontento sa isa lang, gusto ko mas marami pa akong matulungan sa isang linggo. Yung sabi ko, yun naman ang intention nito, di ba? Yung ikaw ay lumalago, hindi ka lang nananatiling nandun na. Yung inyong paglilingkod ay dapat lumalago. Ang iyong pagmamahal sa Diyos ay dapat lumalago. Kung nung nakarang 3 buwan, gusto mong makatulong ng isang tao sa isang linggo, dapat after 3 months, 2 na. After another 3 months, 3 na. O mas marami pa. Lumalago at lumalago. Huwag kayo dapat stagnant. Kasi, anong mangyayari sa isang tubig kapag stagnant? Babaho. Babahayan ng kitikiti. Later on, may mga uod na rin. Dapat ang ating pananampalataya at paglilingkod, pagmamahal, ay lumalalim, lumalago. Ito yung apoy na sinasabi ni Jesus dito. Yung pag-aalab natin sa paglilingkod at pagmamahal. Yung nag-aalab at nag-aalab, lumalaki yung apoy at lumalaki. Kung paano ang isang wildfire ay kumakalat ng mabilis, ganun dapat ang ating pagmamahal at paglilingkod sa Diyos at sa iba. Dapat mabilis itong kumalat. Dapat lagi itong naglalagablab. Pero ito'y posible lamang, mga kapatid, kapag kasama natin ang Espiritu ng Diyos. Curse, pwede bang ipakita mo yung UMC emblem? Meron ba tayo dyan? Pansinin natin yung emblem ng simbahan. Yung UMC logo. The cross and the flame. Yung cross. Merong patayo at merong pahalang. Yung patayo na linya, sumisimbolo ito sa relasyon natin sa Diyos. Kaya, nakatayo, itinuturo ang taas. Yung relasyon natin sa Diyos. At yung pahalang, sumisimbolo nito yung ating relasyon sa ating kapwa. So,
Ang relasyon sa Diyos, ang pagmamahal sa Diyos, ang paglilingkod sa Diyos. At yung pahalang, ang relasyon natin sa ating kapwa, ang ating pagmamahal at paglilingkod sa ating kapwa. Pero hindi nagtatapos dyan. Nagagawa natin dyan dahil sa apoy. Iyan yung presensya ng Espiritu Santo. Ang bawat Metodista ay dapat may pagmamahal sa Diyos, pagmamahal sa kapwa, at ginagabayan ng banal na diwa. Kaya yan, cross and flame. Maliban sa cross, sumisimbolo ng sakripisyo ni Kristo, at yung flame, sumisimbolo sa presensya ni Kristo, pero hindi lang yon. May mas malalim pang kahulugan yan para sa isang Metodista. Mayroon ding ibig sabihin yan, historically, yung dalawang apoy, hindi ko na lang sasabihin dito, sa ibang araw na. Para naman may excitement. So, ito yung sinasabi na Jesus na magbibigay siya ng apoy, magtatapon siya ng apoy. Mga kapatid, ito nga ang malinaw na hamon sa atin. Sa Luke 12:54-56, tayo'y inaanayahan na kumilos. Hinamak ni Jesus ang kanilang kakayahang manghula sa panahon, ngunit kawalan ng kakayahang makita ang mga tanda ng mga panahon. Ang kagyat na pangangailangan para sa kanyang mensahe ng pag-ibig at paglilingkod. Mga kapatid, sa ating ika-127 years, ano kaya yung mga signs of the times sa ating paligid? Ang kahirapan, kawalang katarungan, pagkabagabag, kawalan ng pag-asa, ang pagkasira ng pamilya, ang gutom sa espiritual. Ang simbahan po ay hindi isang museo ng 127 taon ng tagumpay. Ito ay isang ospital, isang hukbong nagmamartsa, isang tanggapan ng paglilingkod sa isang mundong naghihingalo. Ang simbahan ay isang ospital na kung saan ang mga naghihingalo spiritually ay naisasalba. Ang simbahan ay isang hukbong nagmamartsa upang sa ganon ay sagipin ang mga nangangailangan. Ang simbahan ay isang ahensya na kung saan ang lahat ay welcome upang sa ganon ay maramdaman nila ang pagmamahal ni Kristo. Kaya dali nating makita ang mga bagay na nakakapekto sa atin. Yung panahon, stock market, politika. Ngunit bakit kaya tayo bulag sa mga bagay na nakakaapekto sa kaharian ng Diyos at sa ating kapwa? Mga kapatid, sa pagdiriwang natin ng ating 127 years bilang isang simbahan, tayo hinahamon ng Panginoon maglingkod ng may kababaang loob. Magpakumbaba ka kasi sa pamamagitan nito na ipapakita mo yung kalakasan. Magmahal ka at sa pagmamahal mo, paglingkuran ang Diyos at ang iba. At pangatlo, manguna ka sa paggawa sa mga bagay na to. Love with humility, serve with humility, lead in loving and in serving with humility. Magandang umaga po sa atin at happy anniversary po sa ating lahat.
Panangipay kadagiti sagsagot. Kararag tayo. At tuyo apo digitoy asagot ingkam ipaaydaken ka. May ayo ka kadiwapo kadagitoy at daton mi. Banisyonam ka dagitoy. Aramatem ka diwapo dagitoy tapno may palpalawa pa iti pagariam ditoy daga. Kan may pakamu pa iti ebanghelyum kahit dado at tao. Banisyonam dagiti nang ipay ka dagitoy. Agtuloy ka diti panangawa dati parabor kan pamedisyon mo. Tanggapin mo mga alay namin ito, Panginoon. Magalak ka nawa sa mga ito. Gamitin mo mga tuupang sa gadon lalo pang may hayag yung mensahe sa lahat ng tao at lumaganap ay yung paghahari dito sa lupa. Basbasan, pagpalain lahat ng mga nagkalob nito, patuloy naman nilang tanggapin ang pagpapala na nagagaling sa iyo. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Tayo manalangin.
Yes, Lord, make me a servant. Make me like you. For you are a servant. Make me want to. Make me a servant. Do what you must do. To make me a servant, Lord, make me like you. Panginoong Diyos, o Jesus na aming tagapagligtas, o banal na diwa, ito pong aming panalangin. Gawin mo kaming mga lingkod mo. At turuan mo kaming maglingkod sa iba. Patawarin kami, Panginoon, kung may mga panahon na mas gusto naming pinaglilingkuran kaysa maglingkod. Mas gusto namin kami yung tinatanghal sa halip na ikaw. Mas gusto namin kami yung nasa itaas. Kami yung tinitingala sa halip na kami nakayuko. Panginoon, minsan, mayabang kami. May kaunting katagumpayan lamang kaming natanggap o nakamit. Akala namin, kami na yung pinakamataas. Kami na yung pinakamagaling. Ni hindi na namin pinapansin yung mga mas mababa sa amin. Ni hindi na namin pinapansin yung mga nasa paligid namin. Patawad po. Sa oras na ito, Panginoon, dalangin namin. Kami inyong ibaba. Kagaya mo. Sapagkat sa pamagitan ng aming pagpapakumbaba, kami ay iyong itinataas. Panginoon, dalangin namin. Bigyan mo kami ng oportunidad, pagkakataon sa bawat araw na paglingkuran ng iba at paglingkuran ka. Bigyan mo kami ng pagkakataon na sa bawat araw may paramdam namin ang pagmamahal mo at pagmamahal namin sa iba. Bigyan mo kami ng pagkakataon na sa bawat oras ng aming buhay may paramdam namin ang aming paglilingkod sa iyo. Sa oras na ito, Panginoon, ng pananalangin, bilang inyong lingkod, ako'y lumalapit at dinadala ang mga kapatid na to. Sila na nakaluhod ngayon, sila na nasa kanilang mga upuan, sila na kasama namin sa online worship. Kung ano man ang kanilang mga kahilingan ngayon, Panginoon, dalangin ko, pakinggan sila. Ipagkaloob ka ng mga kahilingan, ipagkaloob ka ng mga panalangin. Tugunin ang kanilang mga pangangailangan. Maaring yung iba sa kanila ngayon, may struggle financially, ng problema sa kaperahan. Lord, wala pong imposible sa iyo kung kahit nilalapit ko sila sa inyo. Tumugon ka sa kanilang pangangailangan ngayon. Maaaring yung iba sa kanila may problema sa relasyon sa pamilya o di kaya relasyon sa kaibigan. Pumagitna ka, Panginoon, sa kanila. I-restore sila. I-restore ang magandang relasyon sa kanila. Maaaring iba ngayon ay namong problema sa pag-aaral o sa paaralan. Katalinuhan,
karunungan ang pagkalubos sa kanila, Jesus. Maaaring iba sa kanila ay dumaramdam o nakakaramdam ng mga sakit ngayon. O di kaya ng mga mahal nila sa buhay. Ipagkaloob mo, Jesus, ang kagalingan. Ikaw na pinakadakilang doktor. Hipuin sila at pagalingin sila. Maaring iba sa kanila, Panginoon, ay naguguluhan. Samahan sila. Magliwanag ka sa kanila. Maaring yung iba ay nagdadalamhati. Aliwin sila. Aliwin sila. Jesus, kayo lamang ang siyang katugunan sa aming mga pangangailangan. Kung kaya't sa iyo namin, ito dinudulog at sa inyo kami umaasa. Ali kayo, Panginoon. Samahan kami. Kanlungin kami. Hali kayo, Panginoon. Yakapin kami. Hali kayo, Panginoon. Samahan kami. Hali kayo, Panginoon. Pagalingin kami. Sa ngalan mo, Jesus, kami nagsusumamo. Amen. Amen. Mga kapatid, tayo'y inanyayahan ng Panginoon na maging lingkod niya. Paglingkuran siya, paglingkuran ng iba. Sa ating paglilingkod sa ating kapwa, atin ngayong ipatong ating kamay sa kanila. Place your hand on the person beside you now, and together let us release the blessing to them. Sige po, kung wala po kayong katabi, yung nasa harapan o nasa likuran, make sure na nakapatong yung kamay, isang kamay nyo sa iyong kapwa ngayon. And together, let us share the blessing. Habang inaawit natin ang the blessing song.